IESF World Esports Championship 2024. Sino-sino nga ba ang ating mga pambato at sino-sino din ba ang mga posibleng harang para sa kampyonato? Ating alamin yan at pag-usapan dito lang yan sa JOSML News. Pero bago yan, mag-subscribe muna kayo sa aming channel at i-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga latest MLBB news. Ngayong November 11, 2024, gaganapin nga ang isa sa mga pinakamalaking esports tournament ng MLBB sa Saudi Arabia. Siyempre, pag-usapang MLBB mga sir, nangunguna ang Pilipinas. Ang atin ngang mga pambato ay galing sa koponan ng RRQ Kaito, MDL team mga tropa na kinabibilangan nila Ed Ferds bilang explainer, Gabriel Denjiro Ginto ang ating jungler, Carl Edriel Minguin Goliantes ang ating midlaner, Simon CY Torres ang ating gold laner, at si Denaya Denison ex Nova Gomez ang ating roamer. Hindi nga biro ang pinagdaanan ng RRQ Kaito mga tropa. Tinalo nga nila ang mga MPL Giants sa qualifiers. Noong semifinals round nga natalo nila ang ating mga defending world champions na Falcons AP Bren. And with the score of 2-1 pa. At noong grand finals nga nakatapat nila ang Smart Omega with a clean 2-0 sweep. At sila nga din ang nag-champion sa MDL Season 3. Pero noong We Are Legends Tournament nga natalo sila sa RSG El Ganador, falling into a 5th to 6th placer mga tropa. Kaya naman madami ding nagtatanong sa consistency ng ating mga pambato ngayong WEC 2024. Pero ngayon ngang World Esports Championship, marami ring mga maging posibleng harang sa Cebol MLBB. Una na dyan sa listahan mga tropa ang ating Southeast Asian Qualifier winners na SRG at Fnatic Onyx. Ikilala naman natin ng SRG, sila ang defending champions nung nakaraang MSC 2024. At syempre, Fnatic Onyx Indonesia mga sir. Isa naman sa mga dark horse mga sir from Turkey Team Fireflux na tsak nagpahirap sa Pilipinas sa mga ilang world tournaments. Pero hindi din naging madali ang kanilang pag-angat sa qualifiers. Dahil nga din sa nagsisilakasan na rin mga sir ang mga players from Europe region. Dumako naman tayo sa host country na Saudi Arabia. Kahit nga kompleto na ang ibang mga regions, wala pa silang representatives as of the moment. Wala pa nga ring mga formal na balita kung papaano tumatakbo ang kanilang mga qualifiers. Wala pa rin tayong mga datos ukol dito mga sir. Pero isa lang ang matitiyak natin na kung sino man ang mapili ng Team Saudi Arabia, tsak mga panlaban din talaga. Dumako naman tayo sa kilala na sa Pilipinas, ang BTK mga kaibigan, kung saan pinagbibidahan yan ni FWYD Chicken na representative ng America Region. Sama mo na rin dyan ang Colombian representative na Originaro Esports at Argentina representatives. Magiging mainit nga ang IESF World Esports Cup ngayong taon dahil hindi lang glory ang pinaglalabanan dito. Pinaglalabanan din ng 8,988,720 pesos prize pool mga sir. Ganun yun kalaki. Kaya naman maraming teams from different region ang talagang hinahangad na manalo ngayong taon. Maging bahagi ng kasaysayan ng MLBB Esports at suportahan ang ating mga pambato. Abangan ang IESF World Esports Championship ngayong November 11, 2024 sa Saudi Arabia, kung saan ipagmamalaki ng Pilipinas ang RRQ Kaito MDL Team laban sa mga pinakamalakas na koponan mula sa iba't ibang rehiyon ng mundo. Ako nga pala si Tokwa at ito ang JOSML News. Kung nais mo ngang maging updated sa mga MLBB News, mag-like at mag-follow lang sa aming mga social media platforms sa Facebook, sa TikTok at sa YouTube.